Saan mo lalagay? Ayan na. Huwag na! Marunong man ako. Oh, nakaaba? Makapag-init? Binibidyo. Hindi. Pestayan mo na si Tito mo kung ano pang kaipuhan. Ha, sabi ko kausapin mo. Hindi, sabi daw yung digits na ano. Tanya ba ipang ito na sa iya? Pamasahe ko pabalik. Mira. Hindi ko alam. Hindi na ako manghihiram ng pera. Sa'yo na ako manghihingi. Mata ba? Sarap ba? Si tita. Di ba kailangan napakalun ka ta? Ang gusto ko kay Too, maamana. Kaya nga, magbili na daw baga diretsyo ng ano, ng plywood. Uto nga kay Lula mo. Oh, 1 kilo, 1 shot. Isang ganun. Oh. Nangin. Alam mo na ako. Di naman nagtatrabaho si Nakuya. Tawara naman si Nito. Andi. Minsan te. Ano si mama mo? Ano nga ni si mama mo? Tipo na. Pagkarayan mo pagkatayo. Tatati ko na si Mama. Tati ko na sa sabutan. Tipo na? Tipo na yan? Mama mo yan. Mama na yan? Dari ba ko mo? Mama mo yan.
Ah. Ito na lamang si Jay. Hindi mo nakita. Be! Be! Oy, swang! Maglalayas ka na? Layas ka? Saan ka maduman? Saan? Kaya Ate Linlin. Ay, putik ng lilayas. Sinong kaiba mo? Si mama mo, malayas ka kasama mo si mama mo. Ay naku, kawawang mama. Hoy! Saan ka na? Saan ka na? Layas ka na? Oy.
mga dugi ka. Oh. Hmm?